Ako po si Jusel, nanawagan po ako sa Tabang Oramis na makuha ko po ang aking anak sa aking asawan si Edgar. Gusto kong makasama ang anak ko, kaya ibigay mo siya sa akin. Ayaw ko nang bumalik sa iyo. Binigyan na kita ng chance na magbago pero inulit mo ulit. Kaya ayaw ko na. Gusto ko lang magsama ang anak ko. Kung hindi mo ibigay sa akin ng anak ko, magpapatulong ako sa Tabang Oramis mo na makasuhan ka na makuha ko ang anak ko. Ito mga ka-aksyon mula sa Baybay, Tabaco City. Dumulog ngayong hapon sa ating tanggapan si Jusel Burselongasa para sa kanyang hinaing laban sa kanyang mister. Maaari nyo bang maikwento kung anong yung problema o idudulog nyo po sa amin regarding po dito laban dito sa iyong mister? So, yung makuha ko po yung aking anak na bunso sa kanya. Bakit ano ma'am yung nangyari? Naghiwalay po ba kayo? Opo, umalis po ako ng February 18 para po nung last kong tulog dun sa amin na February 17, sinaktan niya po ako. Anong klase ma'am na pananakit po yung ginawa ni mister? Kwinilyohan niya po ako. Madalas po, sir, pag nag-aaway kami, palagi niya akong nasasaktan. Ano yung naging dahilan ma'am kung bakit nagawa ni mister na sampalin ka? Doon na lang kami nag-umpisa ng away tungkol daw sa mga barkada ko. Seloso? Opo. Itong mister mo? Opo. Ano yung paliwanag mo naman sa kanya, ma'am? Sabi ko, Nahuli ka ba, ma'am, na merong kasamang... Wala po, sir. Yung ano lang, nung pag umuwi po ako ng 5 p.m., dumadaan po ako sa kaibigan ko, nagtitinda ng mga palamig. Ano po ako doon, nagbabantay. Opo. Kaya kauwi po ako minsan, alas 6 na po ng gabi. Umalis po kasi nung nagpaalam po ako sa kanya, sir, na pupunta ako ng Kumon. Tapos, hindi niya po ako nakontak, doon po nag-umpisa. Okay, so ano talaga yung ginawa mo doon, man, sa Kumon? May pistahan po doon sa katrabaho ko. Nakipiesta ka, ma'am? Opo. Pero nagpaalam ka doon kay mister mo? Opo. Tapos, pagbalik mo, ano yung ginawa sa iyo, ma'am? Pagdating ko po ng bahay, dami ng salita na hindi daw ako sumasagot ng tawag niya. Wala nang signal doon, sir. Pero nung una, ma'am, nagpaalam ka sa kanya na pupunta ka doon sa Kumon para makipiesta sa kaibigan mo? Opo, kasi po, sir, nung pagtanghali na hinahatid niya ako ng pagkain, sabi ko, wag ka nang umatid kasi pupunta kami ng pista. Kailan yung pinakaunang pananakit po ni mister sa'yo? Nung October po, October, anong taon po, ma'am? 2020 po, nagpa-blatter pa ako doon. Nagpa-blatter kayo, Opo. ma'am. Kailan yung sumunod na nasaktan ka ulit nitong mister mo? February. February ngayon ng taon. So, ibig sabihin, 2 beses ka sinaktan nitong mister mo. Ano po, sir, nung nag-away po kami, palagi niya ako nasasaktan. Kaya lang po, sir, tinatanggi niya po na sinasaktan niya ako. Tinatanggi. Pero nagpa-medico legal ka ba nun, ma'am? Para maging malakas yung ebidensya mo na sinasaktan ka nito ni mister. Hindi po, sir. Tapos nung nagkaharap po kayo sa barangay, ano po yung nangyari? Ano yung pag-uusap po? Ano naging resulta? Ano po, ang sabi po ni Kap, bigyan ko po ng chance na baka magbago. Opo. O nagbago siya ilang buwan, maulit naman po. Ngayon, ma'am, ilan po yung anak nyo? Dalawa po, sir. Dalawa. Itong dalawa, ma'am, ilang taon na yung panganay at bunso? Ang panganay ko po, 12 years old, at saka yung bunso ko, 5 years old. 5 years old. Itong 12 years old, ma'am, nag-aral po ba? Opo. Nung pag-alis mo, ma'am, sa bahay nyo, nasa puder mo po ba itong dalawang anak? Opo, nasa kanya po. Nasa kanya. Opo. Pero itong panganay, ma'am, nakikita nyo po ba? Pumupunta po sa akin, sir, sa palengke kasi humingi siya na minsan ng pera. Tapos, nung Friday, pumunta sa akin, hindi daw siya nagpaalam sa tatay niya. Sabi ko, boy, bakit hindi ka nagpaalam? Tapos, nag-chat siya sa tatay niya na andun siya sa Fatima. Opo. Tapos mamaya-maya po, sir, pumunta doon yung asawa ko. Ang dami ng salita. Bakit, ma'am, naisip nyo, ma'am, na gusto mo nang kunin itong mga anak mo? Especially itong bunso mong anak na 5 years old. Gusto ko po sa akin, sorry, yung bunso ko kasi yung sa akin ang anak ko. Hindi ko naman siya nakita. Pumunta doon siya sa baybay. Sabi ko, iwan niya yung sa akin yung anak ko kahit 2 araw. Wala naman pasok. Sabi niya, umuwi daw ako sa amin. Anong mga klase, ma'am, na masamang salita na binabato po sa inyo ng mister Na mo? may lalaki daw po ako. Ito po ba, ma'am, ay totoo po ba? Or dinidenay po na hindi talaga ito totoo na meron ka pong iba? Wala po. Hindi po. Hindi yan totoo. So ngayon, ma'am, ano po yung pinaka gusto mong mangyari? Kunin ko po yung anak ko sa kanya. Para sa akin na po. So yan mga ka-aksyon, nandito sa kabilang linya itong si mister ni Jusel, si Edgar Longasa. Ito bang sinasaktan niyo ba itong asawan mong si Jusel? Hindi po, totoo yan. Ano lang isa ng pako,
Sinipan niya yung bako. So, ibig sabihin, sir, aminado ka po na nasasaktan niyo po itong... Hindi ko yan, sir, sinasaktan. Hindi. Hindi, sir. Ano yung rason, sir, kung bakit nagagalit ka sa kanya at napagbuhatan mo siya ng kamay? Ang gusto ko sa kanya, pag galing sa trabaho, yung bata naman ang sikasuhin niya. Sabi niya, sir, nagsiselos ka daw, sir. Kahit yung mga nakakausap niya sa pagtatrabaho ay pinagsiselosan mo. Di naman ako, sir, nagsisilo, sir. Sabi nga ni Kapitan, pag wala akong ebidensya, wala akong Kaya hinahatid ko siya, sundo, hinahatidan mo ng pagkain, pinapasabihan pa ako, pinapahiya ko siya. Opo, so ibig sabihin, sir, hindi niya inaasikaso yung dalawa mong anak. Kapag uwi niya, cellphone. Cellphone. Oo. So ikaw, sir, ano yung ginagawa mo, sir, sa bahay niyo? Pag uwi ko galing sa trabaho, ako pa magluluto. Kamisan, pag may laban, ako naglalaba. So ibig sabihin, sir, ikaw na yung nagluluto at naglalaba. Ginagawa ko pagkakita sa bata. Ano po yung trabaho niyo, sir, dati? Dati, nagpapadyak lang ako, tapos nag-aaral ako mag-construction. Tapos pag umuwi ka, sir, ikaw na yung nagluluto para sa pagkain niyo, sir. Oo, sir. Tinatanong ko sa kanya, ba't binablock niya ang mga katawagan niya? So ibig sabihin, sir, doon na nag-umpisa yung pagdududa mo sa kanya. Oo, sir. Ang gusto ko sa kanya, umamin siya ng totoo. Hindi yung nagsisinungaling siya. Kahit ako pa malalaman. Gaano po ito katotoo, sir, na tinatago niyo po yung anak niyong dalawa na makita niya itong dalawan niyong anak, sir? Eh, sir, hindi ko pa ito tinatago. Pinapauwi ko siya para makita niya yung bata. Ayaw kong dalhin doon sa pata na, nakakaya. So ngayon, sir, ano po yung gusto niyong mangyari, sir? Ang gusto daw ni Ma'am Josel, makuha niya yung anak niyang bunso. Umuwi na siya dito. Ibig sabihin, sir, hindi ka payag na kunin niya yung bata. Baka hindi niya makita ito, nagtatrabaho siya. Ako nga, nagtatrabaho. Ito, nagbabantay sa bata. Hindi niyo ba alam, sir, na pwede kang kasuhan ni Ma'am Josel dahil sa pananakit mo sa kanya? Hindi ko naman yan siya sinasaktan. Kahit tanungin mo dito si Kapitan. Ako ang sinasaktan niya. Binububog yung mukha ako, nagdudugo nga. Dito naman talaga siya sinasaktan yan. Sabi ni Mister, hindi ka daw niya sinasaktan. Ano yung paliwanag mo dito, ma'am? Kaya yan, sir, Hindi na yung dinidinay niya. bata. Alam ng bata kung sinasaktan Ang ko siya. anak kong panganay po, sir, nakita niya na sinakal niya ako. Minsan nga, tumatabi ako sa anak kong lalaki. Bakit mo naman ginagawa yun, sir? Hindi mo na ba mahal itong si Josel? Kaya nga pinapauwi ko na siya, sir, dahil mahal ko siya. So bakit mo, sir, nagagawa daw na saktan pa ito? Kasi paulit-ulit na lang daw, sir. Pag umuwi daw siya, palagi na lang ganyan yung paliwanag mo sa kanya. Kasi ayaw rin yung tulik kasi, sir. Sabi ko, huwag nang tambay dyan sa pakada niya yan. Walang may dudulot na Kung mahal niya ang pamilya niya, umuwi na siya dahil may bata lang naghihintay sa kanya. Okay. Kahit kung saan sila pupunta, namimiss ka, nag-birthday yan, uuwi, lasing. Ma'am, umiinom ka ba? Sabi mo, kanina si sir yung madalas na umiinom. Paalam ako sa yan, pumunta ako ng birthday yan sa Fatima. Umuwi po ako talaga, lasing po, sir. Yun lang. O, sir, isang beses lang naman pala yung umuwi yung misis mo na lasing. Ayusin natin ang gulo. Oh, ma'am, gusto na ayusin yung pag-away niya, yung pwede na kayong mag-usap na dalawa. Ayoko po, sir, muna. Doon na muna ako sa kapatid ko. Sabi ko sa iyo, doon muna ako sa kapatid ko, hindi naman ako uwi dyan. Kung gusto mo, ibigay mo sa akin ang anak ko. Ayaw talaga ni misis na umuwi sa inyo. Basta huwag niyang iwanan ng bata kahit saan. Bibigay ko sa kanya, basta huwag niyang iwan kung saan, sir. Kasi Oh, ma'am. binigay ko na to dati sa kanya. Willing naman pala si mister na ibigay. Ang gusto niya, wag mong iwan kahit saan-saan, ma'am. Sa ngayon, sir, pag nakuha ko ang anak ko doon sa kapatid ko, opo, sa kapatid ko po, kaya naman siyang bantayan ng kapatid ko. Bakit po yung kapatid mo, ma'am, iobliga mo sa pagbantay po sa anak niyo? Nagtatrabaho po ako, sir. Okay. Anong oras ka po umuwi? Pag Mga 5 po. narinig niyo po, may magbabantay naman daw po. Dapat siya nang asikaso, huwag, di ba? Ako nga, nag-aasikaso dito eh. Nagtatrabaho ako, nagbabantay pa. Hindi ko naman, sir, na masabing masama ko ang anak ko sa trabaho kasi nasa labas ang trabaho ko. Nasa kalsada. Sa kabilang linya ng telepono si Kapitan Oscar Breeze ng Barangay Panal, Tabaco City. Ito po bang mag-asawang si Josel at Edgar, pang ilang beses na po itong nagkaharap po dyan sa barangay nyo, sir? Yung una, yung first kagawad ko kasi ay pinuntan ako. Tapos yung ikalawa, may amicable settlement sila na ang bata ay kasundo sila, pirma sila sa barangay na magsama ulit sila. Opo. Siguro, hindi naman, kasi kumusta ko palagi yung lalaki, kumusta na kayo, sabi na okay na. Siguro naman ngayon, hindi naman nakasundo. Kaya siguro, ganyan ang nangyari naman. Matanong ko lang po, Kap, gaano po katotoo na pananakit po yung naging rason po ng pagpunta po dyan sa barangay? Sa
sa pag ano ko, so yung pag-meet ko, wala silang inamin na sinasaktan siya. O sabi lang na sinasaktan pero wala naman ebidensya. Opo. Kung may, halimbawa, kung may medical certificate sana, pwede. Pero yung pag-usay namin, wala naman siyang tama o ano. Ano daw yung napag-usapan nila po, Kap, dyan sa pagharap sa barangay? Ako na nag-usay sa kanila. Kasi si Jocelyn, akong pumasok niya sa trabaho, sa City Hall. Tapos nakasundo na sila na magsama sila ulit doon Opo. sa kanilang bahay. Hindi ko alam, ngayon pala, nagpunta dyan sa inyo naman. Siguro, hindi na nagpumunta dito sa amin sa barangay kasi bakit nahiya sila. Opo. Hindi ko alam na nagpunta pala dyan sa inyo si Opo. Jocelyn. Clear ko lang po Kap, yung pagkakasabi nyo. Ibig sabihin, walang katotohanan po na sinasaktan po ni Mister itong si Josel. Tama po ba, Kap? Sa akin lang, parang hindi ko sigurado kasi dapat yung pag-usay namin, dapat may tama siya o may medical certificate siya. Sabi-sabi lang. Ang sabi-sabi lang na may lalaki, may ano. Pero hindi naman natin walang proof silang Opo. Hindi naman sa panic sa kanila. Pero sana sir, siguro makasundo sa kanila silang dalawa. Kasi may mga nangyayaring may nakikialam Opo. sa buhay nila. Nung pag-usap nila po, Kap, dyan sa barangay na i-advise nyo po ba si Josel na sinasabing sinasaktan po siya magpa-medico legal? Hindi naman ako kanya nag-utos na magpa-medico legal kasi wala ang sabi ni Edgar, hindi naman yung sinasaktan. Yan sabi-sabi lang kasi wala naman siyang tama o ang sabi ni Edgar, hindi naman talaga sinasaktan. Kundi sabi-sabi lang, hindi ko alam yan. So, ibig sabihin, Kap, wala talagang pananakit na nangyari? Siguro, sir, wala. Kasi walang ebidensya tayo. O sabi-sabi lang, dapat may ebidensya ang sinasaktan siya. Pero kung sinasaktan siya, dapat sabaw siya sa Violence Against Women in Children. Naka-record sana yon. Pero wala naman. Opo. Siguro yun, pag silos-silos. Pero wala naman ebidensya nga. Yan ang kasi, tapos sa bata. Na Opo. ang gusto ni Joe, kunin ang bata. Opo. Di ba dapat, Kap, Yan ang sa mga ganitong sitwasyon, in case na sinasabi niyang sinasaktan siya, dapat sana na-i-advise natin magpa-medico legal para maging support sa reklamo ni Ma'am Josel. Sa akin lang kasi, wala tayong kasi sabi-sabi lang. Kumbaga sabi-sabi lang, sir. Sinasaktan siya, pero hindi naman siya sinasaktan siguro. Kasi 2 beses ko na sinabing sinasaktan mo si Yo. Sabi ni Edgar, hindi. Tama naman, ma'am. Bakit, ma'am, hindi mo talaga naisipan na magpa-medico legal? Wala naman ako sir na may tama ako. Pero talaga sir, sinasaktan niya ako. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, kumbaga sinasaktan ka talaga nitong mister mo. Opo. 2 beses yun, ma'am. Opo. Pero sinasabi naman ni Sir Edgar, hindi kanya sinasaktan. Nagdi-deny talaga yan sir. Okay. Sir, ano po yung pwede niyong i-advise sa mag-asawa po, sir? Ang sa akin lang, dapat magkakaunawaan sila. Kasi sila naman dalawa ang pwedeng magkasundo niyan. Huwag lang na may mga ibang nakikialam. Kasi sa isang pamilya siguro, pag marami nakikialam, yan, mahirap yan. Dapat both sides yun na yan babae, mag-aayos lang siya. Kung lalaki, Opo. dapat magkakasundo talaga sila. Kasi yung bata, malit pang yung isa. Opo. Yung isa, okay na yun, malaki na yun. Sa akin lang, sila lang ang pwedeng magkasundo yan. Okay. Balikan ko lang po, Kap, si Josel. Ma'am, anong masasabi niyo kahit yung barangay talagang hindi po naniniwala na sinasaktan ka ni Sir Edgar? Yan po ang sabi nila na hindi po ako sinasaktan kasi hindi po ako nagsusumbong. At saka pag nagsasabi naman, sino naman sumbungan ko sir na ngayon lang po ako sir nagkaroon ng lakas ng loob. Kasi nung umuwi po ako sa kapatid kong lalaki doon sa Panal, nakita Opo. po ng pamangkin ko na tulog ako, tinatadyakan niya ako at saka nakita ng kapatid ko, ginaganyan niya ako ng payong. Ang gusto niyang mangyari ngayon, Kap, makuha itong bunso nilang anak. Ano po yung tulong na maaari niyang maibigay po mula sa barangay para makuha po itong anak nila? Sir, maraming nakikialam dyan. Dapat kung anong gusto ni Edgar. Si Edgar, gusto sana ibigay ni Edgar ang gusto sana ibigay ni Edgar, pero dapat may kasiguruhan na hindi niya pag-iwan sa mga kung saan-saan dyan, ang bata, kasi malit pa. Yan man lang kay Edgar. Gusto ni Edgar na ibigay yan sa pag-uusap namin. Gusto Opo. niyang pero sabi ni Edgar, dapat makasiguro siya ang bata, nasa mabuting kalagayan. Opo. Dapat maghanap sila din sa kanila talaga. Okay, so ibig sabihin, Kap, bukas naman po ang barangay sa muling pag-uusap nito ni Edgar at ni Josel. Oo, kasi alam ko nga,
yan, sir, okay na yan. Dahil po dyan, Kap, maraming salamat po, Kapitan Oscar Briz Okay. ng Barangay Panal, Okay. Tabaco City. Maraming salamat po, Kap. Sige, okay, welcome. Apo, Welcome, balikan sir. ko si Josel. Josel, may dahilan ba kung bakit in case na sabihin natin na hindi totoo na sinasaktan ka nito ni Mister? Ano yung naging dahilan mo, ma'am? In case na meron talagang, kumbaga hindi talaga totoo yung pananakit ni Edgar sa'yo. Ang masabi ko lang, sir, gusto ko muna muna sa kanya. Kasi, sir, pag... Mag-separate mo na Opo. kahit. At ang gusto mong mangyari ngayon, ma'am, is makuha na itong anak mo. Opo, yun lang ang gusto kong makuha. Kasi nung umalis po ako doon ng February, hindi ako nakauwi doon kasi yung mga kamag-anak niya Opo. galit sa akin dahil pa nag-aaway kami. Palagi sa kanya ang mga ang Kumbaga, kumakampi sa kanya. Opo. Para sa legal na aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono si Regional Director ng PNP, Region 5, na si Police Brigadier General Andre Dizon. Ito pong mag-asawa ay dumulog po sa amin regarding po dito sa problema nila. Yung mister, sinasaktan po itong misis, minabuti na lang ng misis na umalis sa kanilang bahay at ang gusto ay makuha itong 5 years old. Ano po yung pwedeng proseso or asahan po mula sa PNP na makuha po itong anak nila? Unang-una po, sir, ang PNP po ay nagpapasalamat sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo dahil nagiging daluyan tayo ng pagkakaayos ng pamilya, ng mga magkakapitbahay, ng Opo. mga magkakaibigan. Ang maganda po dito sa ating ginagawa, sir, dahil tayo po ang nag-mediate sa kanila na bago sila pumunta doon sa susunod na hakbang, katulad ng pagsampa ng kaso sa isa't isa, Opo. ay naayos na po natin sa level pa lang po natin. Doon po natutulungan natin sila. Dahil kapag nagsampa na po ng kaso, parehas po sila maabala. Kawawa lang po yung bata. Kaya sana po sa pamamagitan na nitong programa natin ay magkausap sila. Kasi unang-una, sa ngayon po may batas na nagpupet sa mga kababaihan at kabataan. Sila ay hindi dapat sinasaktan kapag nagkaroon ng medical certificate yan na nanakit niya at magsampa siya ng kaso, ay magkakaroon ng panibagong problema itong lalaki po. Opo, so ibig sabihin po, RD, na mas mabuting idaan muna sa barangay bago idiretso po dito sa pagsampa ng kaso. Maganda po yun sir, na pag-usapan po muna sa barangay. Ako pag hindi na talaga naayos po doon, wala nang iba silang solusyon, ay doon na lang po, last na lang po yung pagsasampa ng kaso kasi yun naman po ay usaping mag-asawa at may involved pa na bata. Kaya yung sa atin dyan, kung makuha man po sa usapan, sa mediation, amicable settlement, magkapagpatawaran sila, ay Opo. okay na po yun sa atin, sir. Eto po, RD, ang gusto ni Josel, makuha po itong 5 years old nilang anak. May karapatan po ba si Mrs. na makuha po yung anak niya dito kay Mr. si Edgar? Opo, sir, ang batas ay kumakampiyan sa minor de edad na bata na dapat sa poder palagi yan ng nanay. Yun po ang nasa batas po, sir. So, ibig sabihin po, RD, posible pong mangyari po yung pagkuha nitong ni Josel sa poder ng tatay nila, kumbaga sa idaan muna sa barangay. Pwede nang makuha itong anak. Opo. Humingi po muna ng tulong sa barangay para mapaliwanag sa tatay na ang may kustodiya sa bata, ano man ang mangyari, dahil siya ay minor de edad pa, sa nanay po. Yan, automatic po. Sige po, RD, sasamahan po namin si Josel para sa sinabi niyo po na idaan muna sa barangay at makuha yung proseso na makuha itong anak nila. Opo, sir, kasi pag nagsampa na po tayo ng kaso, hindi na po maganda yan sa kanilang dalawa at ang naawa tayo doon sa bata po, sir, na madadamay po siya. Opo, last na lang siguro, RD, ano po yung mapapayo mo dito sa mag-asawa po, RD? Opo, ang bilang isa ring tatay, hindi po natin idinadamay yung bata sa usaping problema mag-asawa. Pagkos kung maaari, wag ipakita, wag ipadama sa kanila yung kabataan na may karahasan o pag-aaway na sasaksihan po. So, mga matured na rin naman po sila at wala naman sigurong masama kung magpakumbaba yung isa kasi nagkakaroon lang po ng away kapag hindi nagbibigay yung isa. Kaya kailangan pag magsalubong yung galit po. Yun lang po, sir, ang ating mai-share sa kanila po. Opo, napaka magandang advice po mula sa pinakamasipag na regional director po
Yan po si Police Brigadier General Andre Perez Dizon ng PNP Region Office 5. Maraming salamat po, RD. Thank you po, sir. Mabuhay po. Ma'am, sinabi po ni RD na talagang kung in case na gusto nyo pong magsampa ng kaso, ang talagang maapektuhan nito is yung anak nyo. Para po sir na hindi na mabot dyan, ibigay niya yun sa akin yung bata. Opo, in case na ibigay niya po yung anak niya hanggang kailan po para naman meron pong panghawakan itong mister mo. Hindi ko po sir masagot yan kung hanggang kailan po sir. Okay. Kasi ako talaga sir, walang balak na talagang umuwi. So willing ka naman ma'am makipag-usap sa kanya sa barangay kung ano talaga yung pinakagusto mo itong makuha itong anak niyong bunso. Opo sir. Magandang hapon po sa iyo sa muli kasi itong misis mo talagang ayaw na pong umuwi sa inyo. Willing ka bang ibigay po itong anak nyo? Oo, sir. Basta huwag niyang pababayaan ang anak. So ayun. So willing ka naman sir na maghintay in case na humupa na itong sakit na nararamdaman sa iyo ni Josel. Opo, sir. Opo, kung meron kang mensahe sa kanya sir, ano po 'yon? Kaya pabayaan si Bibi. Kaya na may namamati ako. Bayaan mo ako. Sakit na doon sa bagay. Oo, may sakit po Dahil sir. nga may sakit ako, nagtatrabaho ko pa. Sa ngayon lang sir, ayoko muna umuwi kasi sa akin. Okay. Sir, willing ka naman na ibigay at maghintay in case na umupa na po yung nararamdaman pong sakit nitong misis mo. Opo, sir. Opo, huwag kayong mag-alala ma'am at Sir Edgar, sasamahan po namin kayo sa barangay para sa formal na proseso kung ano po yung dapat or hakbang na gawin para mabawi nyo po itong anak nyo kay Mister. Opo sir. Opo, meron ka bang mensahe ma'am? Wala na po sir.